Mabuti naman po. Mabuting mabuti. How will you describe living a life with Bell's palsy? Siyempre nakakaano rin na hindi ko alam kung babalik pa yung mukha ko. Tapos gusto ko nga sana i-share na may nagsabi sa akin na, "Di na babalik yung mukha mo." So parang, ang sakit, 'di ba? Saan ka pinaka-nahirapan sa showbiz? Siyempre, alam naman natin, Tony, pag singer ka, kailangan sexy ka, maganda ka. Ito na ako eh. Anong gagawin ko? Kailangan ko bang mabuhay sa gusto ninyo? Para naman yung gusto ko. Wala ka ng mami, tas wala na rin si daddy. Kaya itong huli ko, Oo. mas nahirapan talaga ako. Kasi ako na kasi yung magulang. Ayan, Tony, ayoko nga. Mahirap talaga pagka magulang na or anak. Naalala ko, pag sinabing Frenchie D, magaling kumanta. And that's what you are known for and you've always been known for. Salamat kung ganun. Parang ikaw ang Philippine version ng Aretha Franklin. Grabe naman yun. Yun talaga naisip ko sa'yo, no? Nung bago ako sa ABS, pag nakikita kita. Kasi nga yung mga runs mo, yung range ng boses mo. Di naman siguro, Tony. So 2004, you won Star in a Million, and then that was the start of your singing career. Oo. Sa industriya. Pero kung babalikan mo, ilang taong ka na nagsimula ang kumanta? Nag-start ako kumanta sa banda, 14 ako noon. 14 years old. Nang time na yun, sumasali-sali lang kami ng Battle of the Bands. Kasi yung mga kabanda ko, mga ka-age ko din. Tapos hanggang sa pumwesto na kami. Tapos ang talent fee namin, 3 sets of 45, 100 pesos. O, di ba? Ano yan, late 90s? Oo. Grabe, ganun talaga yung mga humble beginnings, no? Nung nag-start ka sa showbiz, technically was 2005. And then onwards. Ano yung pinaka na-enjoy mo sa industriya? Siyempre, bumiyahin. Makapunta ako ng Amerika. Yung mga US grabe, tour! oo. Shucks! Parang, Diyos ko, nag-US tour kami isang buwan. So, ang dami namin inikot, mga 11 states. Yun ang maganda sa opportunity ng singers na once na nakilala kang magaling, yung ang dami Punta mong ka lang, narating dahil sa oo, boses mo grabe. na bansa, no? Saan ka pinaka-nahirapan sa showbiz? Siyempre, alam naman natin, Tony, pag singer ka, kailangan sexy ka, maganda ka. Sa image. Oo, yun. Sa body image. Kasi nung time ko, parang hindi pa ganun ka tanggap na merong isang matabang singer na hindi naman kagandahan. Pero okay ang boses. So yun pala yung struggle mo nun. Pero alam mo, from the outside looking in, maganda mo nadala kasi hindi nakikita sa na yung Pero pala okay yung lang yun sa akin nararamdaman doon. mo. Oo, okay lang sa akin kasi simula naman bata ako, sa pamilya namin, lagi naman akong tinutukso. Hoy, taba, ganun, baboy, yung mga ganun. Kaya parang, ay, kung tutuksohin niyo ako ng ganun, immune na ako dyan, hindi na ako nadadalo. Ito na ako eh. Anong gagawin ko? Kailangan ko bang mabuhay sa gusto ninyo? Para naman yung gusto ko, yung ganun. Parang, ako kung babaguhin ko man sarili ko, dahil kailangan ng sarili ko. Kung magpapapayat man ako, dahil for health reasons, para humaba yung buhay ko, pero hindi dahil sa opinion nila. Kaya gino-joke ko na lang, saka na eto, maintain lang. Pero nung binabasa ko yung story mo, kasi shinare mo yung journey mo sa Bell's palsy para mga 2007. Oo. 2007. Pero nag-start pala yun, bata ka pa. Oo. Parang nakakatatlo na ako, Tony. Yung una ko, 9 years old ako, grade 5. So sabi ng doktor sa akin, kasi mahilig ako ng tenga, maglinis. Maglinis, oo. Sabi ni Doc, parang meron akong nakawit or natamaan na nerve. Kaya naging ganon. Tapos, yun mabilis lang, Tony. Parang 2 weeks lang magaling na ako. Kasi bata pa ako nun eh. Paano lumabas yung unang symptom nung 9 years old ka, grade 5? Nasa school ako noon, tapos sabi nung kaklase ko, "Uy, classmate, ba't ang arte mo magsalita? Pangiwi-ngiwi ka." Sabi niya gano'n. Sabi ko, hindi ganun lang naman. Tapos tinignan ako ng teacher ko. Tapos sabi niya, "Ay, go to the clinic." Tapos yun, pinauwi na ako.
Tapos? Punta na kami sa doktor. Yung pangalawa, pagising ko na lang, may guesting ako that time sa Wawawi. So, mga pagising 2005 yan, 2006? 2006, 2007, ganyan. Pagising ko, namamanhid yung dila ko, yung kalahati ng dila ko. So tawag ako agad, sabi ko, hindi ko po alam kung ano nangyari sa akin. Kung na-stroke ba ako, or ano to. Anong sabi ng Bell's doktor? palsy ulit. Tapos yun nga, pangalawang beses na. Kung babalikan mo during that time, ano yung nag-trigger sa'yo? Alam mo, Tony, ang nangyari lang sa akin noon, hindi ako natulog nang naka-aircon. Pagising ko, yun na. Yun lang, yun lang. Yun lang naisip mo? Yun lang yung naisip ko. So, paano nagbago na yung career mo after nun? Medyo matagal din ako nung naka-recover. Parang 1 buwan bago gumalaw yung mukha ko. Gumalaw ng konti. Dito yun, Tony. Dito sa side na to. Yung una ko ito. Pangalawa ko ito. Kasi when you go through something challenging with your health, it affects your mental health. Sobra. Sobra yun. Nung time na yun. And that was the peak and the busyness of your career, As when in, work is wala lang. here and there. As in, loss. Completely Wala. stop. Oo. Nag-therapy din ako nun. Yung kinukuryente, acupuncture, massage. Yung nanay ko napakasipag akong masahihin nun sa mukha. Kaya medyo hindi rin naman ako. Yung gastos, yung nanay ko nandyan, nakaagapay naman sa mami ko. Tsaka magkasama kami sa bahay kasi ako na lang yung single that time. Tapos nabasa ko na wala ka ng mami, tas wala na rin si daddy. Kaya itong huli ko, Oo. mas nahirapan talaga ako. Kasi, Iba yung may magulang na nandyan. tsaka, ako na kasi yung magulang. Ayan, Tony, ayoko nga. Mahirap talaga pagka magulang na or anak. 2008 namatay si mami. 2008, namatay ang nanay ko. Kaya ka na nun. Wala pa. Hindi nakita ng parents ko yung mga anak ko. Kaya ang swerte-swerte, sinasabi ko lagi sa mga kaibigan ko, kung halimbawa hindi nila maintindihan yung nanay nila. Pag hindi nyo maintindihan yung nanay nyo, pilitin nyo maintindihin. Kasi hindi pa kayo dumadating dun sa age nila. Pag dumating ka na sa age nila, tsaka mo maiintindihan na, ganito pala yung nararamdaman ng nanay ko. Parang habang nagkukwento ka, feeling mo kahapon lang siya nawala. Oo, hindi nawawala talaga yung pain. Parang yung isipin mo rin sa sarili mo na kulang pa yata yung nagawa ko sa sa sobrang hirap nila sa akin, sa Yung hindi ko pa nabayaran enough. Oo, parang kahit na alam mo lahat naman binigay mo na. Pero parang kulang pa, hindi pa. Kailangan, mas marami pa sana akong pwedeng maibigay kung nandito pa siya. Yung gano'n. Kaya, ang swerte nyo, nandyan pa yung magulang nyo. Kaya mahalin nyo talaga. Kasi darating yung araw, hahanapin nyo sila sa lahat ng milestone ng buhay mo. Oo, tsaka masaway din kasi ko nung bata ako. Super. Isang bagay na pinagpapatuloy mo sa mga anak mo, na natutunan mo sa nanay mo. Tingin ko yung maging strong sa lahat ng hamon sa buhay. Tsaka maging masaya lagi. Always choose your happiness. Kung saan ka komportable, kung saan ka magiging masaya, kung saan ka mag-e-excel, pakiramdam mo na doon ka mag-grow, go, susuportahan kita. Yun, lagi kang maging malakas sa lahat. Yun. Paano ka bumangon uli nun, yung time na yun? Tapos yung career mo was at risk dahil may sakit. Pasalamat lang ako nun, Tony, na nagkaroon ako ng show nun sa ABS na Singing Bee. Noong time na yun, na nagka-show ako nun, madami namang pumasok na trabaho. Naka-LL naman din ulit ako. Nakabawi. Oo. Nakabawi sa tagal ng Nakaluwag-luwag din naman ako nun after nung kasi dati, di ba, kailangan may show ka para talagang exposed ka sa TV para lagi kang may show. Mga ganyan. Pumasok din ako sa teatro. Ganyan, Yes. lahat. Sabi mo, 3 incident. Ano yung third? Eto na. Nitong year na to, February. Dito lang. Oh, Paano? kumakain naman kami ng lunch ng asawa ko. Tapos, pag inom ko ng tubig, tumulo na siya. So, naramdaman ko na sabi ko, shucks,
Bell's palsy na naman 'to. So, yun na nga, Bell's palsy na ulit. Nakaraan dito, itong February dito naman. Gumagaling ba ang Bell's palsy? Yes, Tony. Gumagaling siya. Masalamat ako na Bell's palsy lang yung naging sakit ko. Kumbaga, mukha ko lang yung na-paralyze, hindi yung katawan ko. Nakakagalaw pa rin ako. Ang sabi ng therapist ko, malalaman mo na Bell's palsy pag yung from here to here, paralyzed. Pero ang stroke, from here down. May natutunan tayo. Tapos, pag stroke, may damage yan sa brain. Kaya yung iba hindi na talaga Nakaka-recover. Tapos, ang Bell's palsy, kailangan pag na-diagnose na Bell's palsy, pumunta na agad sa doktor para makainom ng gamot kasi yung steroids na pinaiinom is to stop the damage ng nerves. Tapos hindi na siya magtuloy-tuloy. Tapos, ang stroke naman, may golden months pala yan, Tony. Kailangan, pag na-stroke, within 6 months, kailangan gumalaw na. Magpa-therapy na. After 6 months, medyo mahihirapan ng mag-recover. Meron ka ng 3 anak. So imagine when you got pregnant, during the pregnancy at hanggang sa nanganak ka, wala. Alam mo, praise God. Praise God talaga. Ine-expect ko yan every Kasi di ba pag pregnancy. pregnancy baka matrigger? Yes, kasi pwede Hormonal talaga. change. Oo, tsaka yung immune system medyo mababa. Yes. Tsaka yung pag nanganak, Yes. nawawala yung vitamins ng katawan ng babae. Ine-expect ko talaga siya na baka mangyari ulit, ganun. Hindi nangyari. Nito lang. Praise God, no? At least yung buong pregnancy mo, Wala. iningatan ka ni God. Yes. Hanggang sa nanganak at nagpa-breastfeed, nag-alaga ng bata. Kasi imagine, ang hirap din yun na nag-aalaga ka na aatakihin ka. So, how will you describe living a life with Bell's palsy? Ang pinakamahirap kasi dyan, yung may pain. Anong nararamdaman? Para siyang bugbog sa loob na mabigat. And yung tenga, pero kami na rin tapos parang bukas na bukas yan. Bukas na ganun ba konting ingay lang na yung siyempre yung mga anak ko ang titinis ng boses, di Siyempre, ba? mga bata. Naku, napakasakit, parang mababasag yung tenga mo. Ganun, kasakit. For 1 month yan. So, hindi ako makakanta. Kasi nga, para ako nabibingi. Sobrang sakit. Yun. Tapos, ang pinakamahirap yung mata. Natutulog, tapos hindi nasasara yung mata. So, kailangan, pag natulog ka, lalagyan mo ng tape Para bumaba. para bumaba siya. kasi wala ka ng control sa nerves. Wala. Okay. So, yun, para bumaba. Or, eye patch. Kasi pag natuyuan yung mata, ibang sakit na naman siya. Mas mabigat yun kasi mata na siya. So, kailangan aalagaan yung mata. Pagkain. Pagkain, medyo nahihirapan ako. Dumating nga doon sa time na ayokong sumabay kumain. Kasi parang ang hirap ngumuya, ang hirap sumubo. Ginaganon mo ba para matulungan mo yung sarili mo? Hindi naman kasi gumagalaw naman siya yung kabila. Yung kabila. Sa kabila yung gumuya. Pero may instance ba ng Bell's palsy na talaga hindi gumagalaw to? May nangyayari daw na 2 ang Bell's palsy. Shucks. Yun yung paano sila kakain? Yun. Paano yung palate, yung panlasa? Nung first month, yung side na to may lasa, yung kabila wala. Grabe! Oo, ganun. So, ganyan. Dumating ako sa point na nahiya ako sumbay sa pagkain kasi nahiya ako sa asawa ko. Pagkatapat kasi kami kumain, parang ang pangit na, yung naaawa ako sa sarili ko nung makita niya ako na ganun ako kumain. Yung mga unang linggo. Pero nung mga ika-third week or second, dead man na. Ang galing ng asawa mo, 22 years na kayong 22 years kami magkasama. bukas. 22 years na kayong partners in life. And ang dami na rin niyang na-witness na mga milestone at pinagdaan mo sa buhay. And your Bell's palsy na At pinagdaanan. hindi ko rin makakalimutan dyan yung assistant ko, si Edmond. Si Edmond. 21 years ko na siyang kasama. Parang work husband, parang gano'n. Sayang nga lang eh. Hindi naging lalaki. Pero gano'n, di ba, Ayaw niya. yung asawa mo sa work, ang tagal mo na rin kasama. May nabasa nga akong gano'n, sinend ko kay Paul na, imagine when you're choosing a partner in life, you're not just choosing someone to live with or be a father or mother to your kids. You are choosing someone who will hold your hand through childbirth, Yes. through losing parents, losing jobs,
losing everything, regaining everything. So, ang laki ng nagagawa nun kasi they can help build you up. And the wrong ones will tear you down, di ba? Pero kailangan lang talaga na i-open natin. Huwag tayong masyadong magpakalugmok. Pwede ka naman maglugmok-lugmukan, pero huwag man tambayan. Daanan. Daanan mo lang. Okay lang naman yun. Mag-relax ka muna. Upo muna pag napagod. Oo. Pag gusto mo ng time for yourself, sige. Pero wag naman matagal kasi ikaw lang din ang mahihirapan. I-open mo lang yung sarili mo sa mga taong gustong pumasok na tulungan ka. Tama yun. Sa mga taong manonood ng concert mo sa 20th anniversary. Ako, Tony. Grabe, 20th na, no? Kinakabahan ako. Alam ba, first time ko ito mag-concert. In 20 years. Parang yung mga pinagdaanan ko, show lang. Sobrang blessing. Sobra. Kaya naman, thank you sa tiwala ng Grand Glorious Productions. Thank you. Tita Julie, thank you. 20 years in the industry, you are going to celebrate the journeys of ups and downs, medical conditions, pushing through. Kaya yun ba yung reason bakit here to stay? Oo, Tony. Kasi ups, downs, lahat naman tayo nagkakaroon ng ganyan. Pero nandito pa rin tayo. Ang importante, buhay tayo. Tapos kapag buhay ka pa, ibig sabihin nun, may chance ka pa. Yes! Na baguhin ang buhay mo. Nothing can kill hope. Yes. Wala. Gusto kong maramdaman ng mga manonood sa akin na lagi tayo may pag-asa sa buhay, lumaban tayo, manalig tayo sa Diyos. Lahat yan magiging possible. Lahat ng pangarap mo matutupad. Hindi man ngayon, hindi natin alam, may plano si God. Mas higit pa dun sa hinihingi mo. Kasi yung concert mo, yung proceeds will go sa charity. Sa mga Bell's palsy patients, dami kasing nag-message din sa akin ng Tony. Nabiruin mo, may 1-month-old na bata na may Bell's palsy. Merong 5 years old, mga ganun. Tapos meron naman senior na wala silang pampagamot. Maybe yun yung isa sa mga purpose kung bakit not just being a good singer and a well-known singer, meron kang way to share the awareness na hindi sila nag-iisa, that this can happen to anyone. Yes, Tony. Even someone na napapanood natin sa TV, even sa isang magaling na singer, pwedeng mangyari yung mga ganitong klaseng pangyayari sa buhay, sa health natin. Yes, Tony. Kasi yung Bell's palsy, wala siyang pinipiling edad. Wala siyang pinipiling estado sa buhay. Mayaman ka, mahirap ka, pwede ka magkaroon. Matanda ka, bata ka, or lahat pwede. Anong pangatlo ko nagkaroon? Nagtanong din ako, bakit ito na naman? Bakit ako na naman? Siguro nga, sabi ni Lord, ito yung purpose mo. Bakita mo sa mga tao, i-share mo na nangyayari talaga to, na huwag silang matakot, kailangan nilang labanan. So, nung nangyari sa akin, Tony, hindi ako nahiya. Na nagvo-vlog ako, na ngiwi-ngiwi ako, kumakanta ako, nang ngiwi ako, hindi ako nahiya. Yung journey ko, shinare ko, kasi gusto kong maka-inspire ng mga tao na yung pinagdadaanan nila, temporary lang na itong Bell's palsy, kailangan mo lang din labanan. Siyempre, nakakaano rin na hindi ko alam kung babalik pa yung mukha ko. Tapos, gusto ko nga sana i-share na may nagsabi sa akin na, doktor yun parang, di na babalik mukha mo. Ganon. Mag-consider ka na ng ibang treatments. So parang, ang sakit, di ba? So sabi ko, Dok, okay lang naman. Sabi ko, looks na lang naman yan. Ang importante, nakakagalaw ako. Ginagagawa ko yung mga duties ko as a mother. Yeah. Tapos, yun, Tony, May yan. Mother's Day, May 10. Mother's Day, gumalaw yung mukha ko. Kaya sabi ko, hindi ako mawawala ng pag-asa. Tsaka maganda yung sinabi mo, talagang may hope if you know where to place your faith. Yes. So, dun sa mga taong dumadaan sa ganyang sitwasyon, or marahil meron din silang Bell's palsy, ano yung gusto mong i-share sa kanila? Una, magtiwala ka sa sarili mo. Pangalawa, manalangin ka ng taos sa puso mo. Pangatlo, humingi ka ng suporta sa mga mahal mo sa buhay. Hindi man financially, yung lakas ng loob, walang kapalit na halaga yan. Tsaka, i-open mo yung sarili mo.
ang pinakamahirap na talagang pagdadaanan is yung mental health. Yun talaga. Pero, gagaling ka. Ilagi mo isipin na gagaling ka sa sakit mo. So, Here to Stay is going to be at the Music Museum! Yan, sa October. October 24. Sana makanood kayo. para marinig din nila yung journey of how you became Frenchie D. Grabe naman. From going through medical condition, paano mo nalampasan, and you're a living miracle na anything is still possible if you have Yes. faith. What song represents you now? Tingin ko yung I'm Here ni Cynthia Erivo. Paringgan mo naman kami ng boses mo, French. I'm beautiful. I'm beautiful. And I'm here. Sa. Yan, grabe. Thank you. Tony, thank you. Thank you. Hindi ka kumanta, Tony. Nahihiya ako eh. Nag-sample. They Ikaw can't na lang. stay. Nahihiya ako sa boses mo eh. Oy, hindi Alam mo naman pag nagkantahan na kayo, parang tatagilid na lang kami. Hindi, no. Maraming salamat for watching today's Tony Talks. And for more meaningful conversations like this, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat.